mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pampagana sa mag-asawa. Pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontraba.
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:07. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DCGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa Gabos mga tugang ili ng kabilugan kan mga bareta kunya na pagkaka digdi sa radyo DCGB. Ako po ang sido maging tagapagbareta kunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayok ang mga darakulang bareta sa lado lokal. Fight na ang pagbakuna sa mga barangay sa Legazpi City. Test flight sa Bicol International Airport naging matrayumpo.
Sa lado nasyonal, kaso ng COVID-19 sa Metro Manila naglalangkaw na naman. 18 kaso din Delta variant na rehistro sa Laguna. Bareta sa ibang nasyon, developing countries pwede na magbakal ng bakuna sa COVAX facility. Sa lado ng sports, milagrosong medalya ni Mama Mary ang dakulang tabang kay Pinay Olympic gold medalist Hidilyn Diaz. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Puga-puga na ang gobyerno lokal kan Legazpi City sa pagbabakuna sa mga senior citizen sa may iba-ibang barangay kan syudad. Kaso apo na minubot na sa total na 1,817 ang natudukanin bakuna gamit ang Johnson & Johnson vaccine dahilan sa paglibot kan apat na vaccination team. Sa ikaduhang dose kan Sinovac vaccine sa mga mall sa kansyudad, maabot naman sa total na 312 ang nabakunahan. Kunyan aldaw padagos man ang pagbakuna kan Team Balingbing sa Barangay Bugtong, mantangan Team Paraan nasa Barangay 24 Siringman, ang Team Iliego nasa Barangay Gogon, Siringman ang Team Gomez nasa Barangay Rawis, Asin, San Joaquin. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Naglalaom si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda ng operasyon kan Bicol International Airport sa Barangay Alobo, Albay. Dagulang tabang para sa turismo siniyon mabusol sa private investment dahil ta siya naglalaom. Nasa masunod na taon magkakaigwanan ng international flights na mahugpadigdig. Yan sa iyang payag matapos ang Civil Aviation Authority of the Philippines magkaigwan ng test flight ka nakaaging aldaw sa nasabing airpuerto tanganing mahiling ko na reglado na ang gabos sa pwede ng biyahe ng mga eroplano sa mga masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Paragos ngunyan ang distribusyon ni Pulangi Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda ani mga jetmatic pumps sa mga barangay na sakop kan Pulangi Albay sa Lindong kan One Pulangi Water for All Project. Kamawatan kay di na makataw ng community-based water project sa mga lugar na limitado ang koneksyon sa tubig dahil sa kawaran panindahan access sa piped water supply. Mismo ang grupo ni Salceda ay nagbibisita sin nagdistribuir kan jetmatic pumps taning may kabit na iniya sin mapakinabangan naman kan mga residente sa barangay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Naging matrayumpo, naging inauguration kan water system sa resettlement site kan Barangay Bunker 1, Legazpi City. Ngunya na aga, pinanginotan ni Alcalde Nuevo Rizal kung saan obeto kay ni na mataawanin malinig kasi sufficient and tubig ang mga residentes kan nasabing barangay. Tugon kay Legazpi City Engineer Clemente Ibo, ang nasabing proyekto may nakaalokar na 6 milyon pesos. Solar power din niya sin may kakayaan na magpabulos din 312 metric tons din tubig. Mantang pinagasigurar ni Ibo na imamantener rin ang pagmamonitor sa nasabing water system. Dahil ang dadakulang katabangan ini sa mga residentes kan barangay. Bareta hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Dakulan magiging katabangan sa mga paraoma sa pagtransportar kan sa indang mga paroy sa oras na matapos ang patrabaho kan tinampo sa Barangay Balinad pasiring sa Barangay Ponso sa Pulangi Albay. Sigun ni kay Albay 3rd District Representative Congressman Fernando Didi Cabrero kung saan personal niya ang pinagtututukan at pinagmumonitor ang patrabaho kay ni kay Bansinda Engineer Luis Bragais, kamayo kan National Irrigation Administration Albay Integrated Management Office, Ibiga River Irrigation System Irrigators Association President Melanio Banyares, asin mga personaes kan Municipal Agriculture's Office kan LGU Pulangi, asin nagkondukta sindanin site inspection sa nasabing lugar, kaning reparoho na ang konstruksyon kay nang nakabase sa plano. Palawarag ni Cabrero pag natapos na nasabing tinampo, makatabang ini sa pagpapadali asin pagpapababa
kan magagastos kan para oma sa pagtransportar kan mga paroy dahil lang minaabot sa 30 hanggang 40 pesos kada sakwan bayad paluluwas sa tinampo. Ang nasabing patinampo may 500 hektaryang service area na nakakasakop sa mga kabaasan kan Barangay Balinad, Napo, Ponso, Asin, Alnay. Ang Maneta atod sa Indokan, Enervon C Tablet. Enervon C Tablet, multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Biglalaw man na sa 256 senior citizens sa Tiwi Albay na makaresibikan sa indang primerong dose mientras na nasa 67 persona para sa second dose kan bakuna kontra sa COVID-19. Ngunyan aldaw, sigun sa lokal na gobyerno kan Tiwi na bakunanan mga senior citizens sa Barangay Naga, Mayong, Dapdap, Asin, Misibis. Mantang alaunang ngunya na hapon nakaschedule ang mga taga-barangay Libho, Tigbi, Maynonong, Belen, Baybay, Bolo, Oyama, asin alas 2 mapoon ang pagbakuna kan second dose kan mga personang kaiban sa A1, A2, asin A3 category. Alagad maigot tabi nagbabawal ang walk-in sa Tiwi Gymnasium vaccination site asin solamente ang aming mga gate pass asin nakaresibin ng abiso. Hali sa indang barangay health workers o midwife ang mababakunahan tanganing masiguro na may sufficienteng bakuna para sa mga personang nakaschedule. Ang mga maresibikan second dose kay puwan na darahonan sa indang vaccination card as in vaccination passport. Sa ngunyan nagpapadagos at pagbabakuna sa mga nasa A2 senior citizen kan munisipyo. Sa mga muyang magpabakuna alagad wala pa sa master list pinagrekomendar ninda na magpalista sa indang barangay health workers sa indang mga respetibong barangay. Padagos man girara yung pangapuran kan Bicol Regional Blood Center sa mga Bicolanong magpartisipar asin magdonar ng dugo na nagpapadagos na mobile blood donation sa reyon. Sigun sa nasabing opisina, nagkakaigwasinda ni Surosiman ang aktibidad sa manlain-lain na lugar sa Kabicolan. Kung sa ingon niya, aldaw nakaschedule ang blood donation sa Barangay Hall or sa nakaschedule ang blood donation sa Divine Word College of Legazpi, High School Campus sa Legazpi City, asin Bangkilingan Barangay Hall sa Tabaco City. Mientras sa aga Hulyo 29 magkakaigwaman sa Rural Health Unit kan San Miguel Catanduanes, Divino Rostro Barangay Hall Tabaco City, asin Doña Mercedes sa Ginubatan Albay. Sa Hulyo 30 taon 2021 nakaschedule sa San Isidro Barangay Hall sa Tabaco. Bicol Regional Training and Teaching Hospital of BRTTH asin Sinugtan Barangay Hall sa Ginubatan. Ang mga muyang magdonar ng dugo pwede makipagkomunikar kay Nicole Ann Bejo, ang Donor Recruitment Officer. Ang nasabing aktibidad parte kan selebrasyon kan National Blood Month kunya na Hulyo na may katuyuhan na mapalangkaw ang numero kan mga bag ng dugo na makakatabang sa mga nangangaipo. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando Di Cauledo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian,
and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilabian. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang bawat isa sa atin ay may mga tungkuling dapat gampanan upang ang laban sa COVID-19 ay mapagtagumpayan. Sa ating mga bahay, sa ating pamayanan at sa ating buong bansa ay may epekto ang mga simpleng kilos at gawain sa pagkalat o pagkontrol ng COVID-19. Kaya't ipinapaalala sa publiko na ang pagsunod sa minimum public health standards ay dapat isaisip sa lahat ng oras, lugar at pagkakataon. Ang regular na pagsuot ng face mask at face shields, pagsunod sa social distancing at wastong paghuhugas ng kamay ay mga simpleng bagay na lubos na makakatulong sa pagpapanatili ng kaligtasan ng ating lipunan laban sa COVID-19. Ang Pilipinong masunurin, ligtas sa COVID-19. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Paragos kita sa mga bareta ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Sa
Nagraray nakapag-rehistro ang Department of Health o DOH in sobra sa 7,000 na bagong kaso ng mga tinamaan ng COVID-19. Sa pinakabagong datos kan Department of Health na rehistro ang kabilugan na 7,186 na mga bagong kaso ng virus dahilan para sumakat sa 1,562,420 ang totalmente ang numero kan mga kaso ng virus. Sa nasabing bilang, 56,422 ang mantininong aktibong kaso kay ni 27,318 man ang numero kan mga nagadan sa COVID-19 matapos sa padugangan ng 7 ay sa kaparehong case bulletin ay rehistro man ang 5,672 na mga bagong naray sa virus dahilan para sumakat sa 1,472,625 ang total recoveries sa nasyon. Nahilingan ng pagitaas ng bagong kaso ng COVID-19 sa Metro Manila kumpara ka nakaaging simana. Segun kay Health Secretary Francisco Duque III na nagitaas ng 47% ngunya na simana sa National Capital Region kung saan nasa sobrang 900 ang nadagdag sa bagong nairehistro kada aldaw. Segun kay Duque, dapat maging patanid na ini sa mga lokal na gobyerno para pakusugon, palawigon ng gabos sa mga estratehiya para maiwasan ang paglakop kan COVID-19. Pinaburan man ni Duque ang rekomendasyon kan Octa Research sa magpautob ng pinag-aapod na circuit breaker sa tahaw kan local transmission kan Delta variant. 18 katawo kan Delta variant ang nairehistro sa Laguna. Inang kinumpirmar ni Laguna Governor Ramil Hernandez. Sa sayang Facebook post, sinabi ni Hernandez na pwedeng makarecover ang mga makarecover na o cleared na ang pasyente dahil luminabot na ng 2 sa good tulong simana bago maaraman kung ano ang variant kan COVID-19 na tuminama sa pasyente. Siring man sinabi ni Hernandez na dahil pa man girari na waran posibilidad na sinda pwedeng makaulakit bago na test. Kasi naka-recover lalo na kung ini magkaigwan exposure as in close contact. Kaya pinagpapaingat kan gobernador ang gabos maski ang mga fully vaccinated na. Positibo sa COVID-19 ang walong close contact kan saro sa dawang kaso ng Delta variant sa Bacoor, Cavite. Sigun kay Bacoor City Mayor Lani Mercado Revilla na puro mga miyembro kan pamilya ang posibleng maulakitan kan Delta variant carrier sa Adas 2C Village sa Barangay Molino 2. Bilang aksyon pinalawig ang lockdown sa nasabing subdivision sa God Agosto 7. Ipapairaro man sa antigen test ang mga kataning nakaparehong black kan pamilya. Mantang negatibo man ang 5 close contact kan sarop ang Delta carrier sa El Grande Subdivision sa Barangay Molino 6. Alagad tataposon pa man kiraray ninda ang quarantine ninduang simana. Nakakatakot kung iladawan ni Cebu City Acting Mayor Michael Rama ang sa giraray na pagitaas kang kaso ng COVID-19 sa syudad. Sigun kay Rama, nagpautob na ang lokal na gobyerno ng curfew hours sa Sinlicor ban para mapugulan ang paglakop kan virus. Sigun kay Rama, may kapasidad man ang syudad na madagdagan ng kama sa mga ospital. Alagad ang problema yung kakulangan sa medical personnel. Sangunyan, day pa man minaabot sa critical na level ang occupancy rate kan mga ospital. Arog kayo alagad day pa man giraray sinda magkakampante. Bako sufficient ang pasalamat para sa Alliance of Health Workers para sa indang paikipaglaban sa tao kan COVID-19 pandemic. Sigun kay AHW National President Robert Mendoza, nakulang ang pasalamat kung dahil man masim maganan pangaiposin mga pangako sa indakan gobyerno. Makamundo, sigun kay Mendoza na pinasalamatan sa ni Presidente Rodrigo Duterte alagad dahil man sinigurang proteksyon, mga diretso asing kaligtasan kan mga health workers, siring man ang pagtataon ng dagdag na benepisyo. Nagiramdaman na pinasalamatan kang Presidente sa iyang ultimong sona ang mga healthcare workers sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Pareta sa ibang nasyon. Totogotan ng World Bank financing mechanism ang mga developing countries na bumakal ng COVID-19 vaccine sa paagigan COVAX facility. Binilugan COVAX tanganing masiguro na ang 92 na mga nasyon magkaigwaning access sa coronavirus vaccines tanganing malabanan ang pandemya. Pagtutugotan kan bagong mekanismo ang mga nasyon na bumakal ng kadagdagan na doses maski nakaresibi na sinda ng mga bakuna via COVAX. Gamit ang kwarta gikan sa World Bank kasi di ba pang development banks ang nasabing pasilidad ang mabakal ng mga bakuna gikan sa mga vaccine manufacturers base sa demand kang nasyon. Ang COVAX pinamamayuan kan World Health Organization na WHO, Gavi Vaccine Alliance as in Coalition for Epidemic Preparedness Innovations. Bareta sa lado ng sports.
Nagtuga si Pinay weightlifter Hidilyn Diaz na nagamit siya nin milagrosong medalya sa pagkamit niya kang primerong gold medal sa Tokyo Olympics para sa Pilipinas. Siyan sinabi na itinaw sa iya kan barkada niya ang milagrosong medalya na nagnovena nin 9 na aldaw or 7 na aldaw bago siya naglaban si Ringman. Siya nagnovena man. Hider nagpaman ni Diaz sa simbolo ni pangalji asin pagtubod kay Mama Mary asin kay Kristo. Mophie UV sanitizer ang bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban sa na pinagdisenyo para linigo ng phones, keys o earbuds kagabos na klase ni mikrobyo asin bakterya. Sigun sa mga eksperto, ang gadget na ini may kapasidad na tanggalon sa code sa 99% ang mga peligrosong particle sa laog sanan ning 5 minutos. Minatunog ini pagtapos nan paglinig asin easy to carry ini asin napwera sa pagiging compact, pwede man siyang gibuhon na cellphone charger. Istoryang naiiba. Sarong lalaki na inapod na Bretarian ang nagpaig na 7 beses na siyang magkakan sa laog ng 10 bulan asin puro paghangos asin pagpapataldang sa aldaw ang sa iyang ginibo para mabuhay. Nagpamidbid ang lalaki na si Kirby asin sinabing 5 taon na siyang pinagigibo ang paghangos asin pagbalad sa aldaw asin wara siyang namamatayan na kakaiba sa iyang lawas. Paskog siya asin happy. Ipinahiling pa niya ang medical report na nagsasabing wala siyang helang. Nagpa-interview sa National Geographic si Kirby asin sinabi niya na 5 taon na siyang Bretarian asin magayunon sa iyang pagmati. Pira siyang magkaon sa laog na nagkapirang taon asin solamenteng pagsangab ng preskong paros asin pagbalad sa aldaw ang sa iyang pinagigibo asin dahilan digdi kaya siya naging immortal. Takulman ang nagtutubod na ang siring na klase nin pamumuhay delikado. Ini sa rason na imbis na makarahay ni sa lawas, pwedeng seryosong helang lugod ang abutan. Sinabi pa na 2 bulan man sana pwedeng makatagalan sa rong tawo dahil sa dai pagkaon o pag-fasting. Pero para kay Kirby, dai siya matatanyog sa pagiging Bretarian. Flashback. Hulyo 28 kan taon 1963 kan magadaan sa sarong airplane na crash kan sarong United Arab Airlines na iyon ngunyan ng Egypt Air sa kadagatan kan Bombay, Indian. 24 na Boy Scouts asin scouting officials na delegado kan Pilipinas sa 11th Boy Scout Jamboree sa Marathon, Greece. 52 na pasahero asin 8 crew ang lunad kan sabing eroplano kan mag-crash ini. Nadepisilan ng mga aviation authorities na ipaluwas ang kausa kan aksidente pero hinali ang aligasyon na sarong pananabotahe ang insidente. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGV News Base, padaramang tabang News Director Edwin Prata, syempre News Manager Mar de la Cruz. Ako po, ang sunod ng kapagbareta, ngunyan na pagkaudto, ako po si Rans Luna. Day maghali, day magbuknat, masunod na programang Iskaramusa, kay Bas Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapira mga pagiramdom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGV, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women.